Ni, sa mati way na ikalding kam. Ni, ayan na nga tajay, napananan. Pang kumandamagan ni kiti karubat no nakita da. Ni, makatudtudon sa amay. Madi lang sa irwaran ta, nabasa pa yung magitiruot. Kaso na madyang mga irwar, aw muti kananda. Italiklatan ta, dapay papanak. Taka pa lang Sibliang kadamdaman no napudo tayo. Bakit? Pati kayo pa lang tata para makipalang kiti sidaan tayo. Ay, wanggay, may kalding ko, tudong. Ni, sa mati way na kalding kam. Ni, ayan na nga tajay, napananan. Pang kumandamagan ni kiti karubat no nakita da. Ay, wanggay, damagbit ni katugang Inang! Inang! Inang, napansin niya di kalding tatay di ngayon pastor kaw? Saan mat? Siguro inang, kapang ko sa pulan ni kalding ko, kamapukpukaw. Manong! Pai. Mapukpukaw kami ni kalding ko, manong, baka napansin mo nga nagpakastaw. Awam mat. So, siguro manong, tapang ko pa sa pulan di sa baling nga balay. Salamat manong Sige. Napanon na nga tanya kalding ko. Manong, nga napansin nyo kalding nga nagkulay ng isay? Awam mat. Siguro manong, salamat, naggaruday. Boss, Apay boss, niya di bagam kanyak. mapukpukaw ka man ni kalding ko nga kulay ng isay, baka napansin mo. Oo, mati napapansin ko nga kaldeng. Kasdiya boss. Siguro boss, salamat. Nagkaruday. Nagaduti nagdamaga ko. Mo nakita da nga kalding. Baka tinakaw day kalding ko. Paano mang game di barangay ho? Pang ko man i-report nga natakaw ay kalding ko. Oh, bayaw! Papanam, nagdardaras ka, mate. Di barangay hall kumabayaw. Apay niya tinangyari, bayaw? Tinakaw da kami na kalding ko. Anya, tinakaw da? Kasano nangyari aja, bayaw? Inggalot ko tatay di sangot ti balay. Di yapong ko kang makatudtudaw. Awam mo tayo, talilang mo't tinabatin. Nagkastangin, bayaw. Apo na yun, awang babayin tayo tigay nangalan. Supay abayaw, nganyan ipay mga gana kay kalding ko. Nagsayang talaga, bayaw. Masikog pa'y gayam. Sige bayaw, tapanak ba di barangay hall, pang ko'y report. Sige, bayaw.
Apay bayaw? Kumusta ilakad mo bayaw? Ayos lang bayaw, nai-report ko di barangay ay. Di mayat bayaw no kasjay. Kung bayaw, bareng may subli pa di kalding ko. Sapay lang kumabayaw, na may sublimate, nagsayang gamen. Talaga sayang bayaw. Nagkarkarigatag nga nagpadpadak ko. Paspasuswag pa'y tirabi. Sa ko pagpuy-puyatak pa'y. Di damaw, nukasano karigat, tigtaragan ti kaldeng. Tapos alain dalang tikas jay. Nasakit nga talaga tinagam ko bayaw. Ori sinumot siguro bayaw. Nung siyak ti mapukawan, kas di mo lang mariknak. Apay nga tagiti tao bayaw. Madida nga tama panunot nga dakis tigtakaw bayaw. Bayaw, ti tao, madigpapada, agsasabali. Dati na singput na tao, kinadakas na tao. Siguro bayaw, kailangan na na tao. Haan bayaw? Haan nga kasjay. Dapat lumaban dati patas. Makita lang bayaw ni sino tinagala di kalding kaw. Baka madikamaw nun niya timaramid yung kanyada. Bayamon bayaw, kalding lang data. Baka damdamad, damangyari kanyam. Wan bayaw, kalding lang nga jay. Ngam dakkel ti tulong na ti pinagbiag kaw. Amumut bayaw, nga di kita kalding mo, itiso ti ginamit mo, na pinagadal di gijay anak mo. Ngem, saan kumit kayat na damangyari kanyam? Ay, uray bayaw. Talo nga bisis na ngayon naramid kanya katan. Di mo na bayaw, ayos lang. Di may kadwa tinakaw daman oy. At may katlaw, madyak may rusukan bayaw ta. Kasladang malagaggagunay. Gun bayaw, arjaytan, nagar maramit ta nalpasoy. Hungarot bayaw, nagsakit lang tinakam ko. Pinagregrigata kay kalding ko. Takawin da lang. Diyos ti bahala kanyadan bayaw. Gusto ata bayaw, ni Apo ti makamu kanyadan. Uray madita nakita, no sino tinangala, ni Apo, awan takas na. Makarmadan tumut lang, dagita nga aramid da. Agpaisot ako ng bayaw. Madi nga maturog ti karma. Diyos ti bahala kanyadan.